May mga gusaling hindi lamang gawa sa semento at bakal, kundi hinubog ng panahon, kasaysayan at mga pangyayaring nagbago sa takbo ng isang bansa. Sa puso ng Tacloban City, matatagpuan ang Old Leyte Provincial Capital, isang tahimik na saksi sa mahalagang kabanata ng kasaysayan ng Pilipinas, mula sa panahon ng mga Amerikano hanggang sa paglaya ng Leyte noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nasaksihan ng gusaling ito ang ilan sa pinakamahalagang pangyayari sa ating bansa. Sa likod ng matatayog nitong haligi at kahangahangang arkitektura ay nakatago ang mga kwento ng digmaan, pamumuno, katatagan at pagbangon. Ngunit ano nga ba ang mga lihim na nakaukit sa bawat sulok ng makasaysayang gusaling ito? At bakit nanatili itong isa sa pinakamahalagang pamanang struktura sa silangang Visayas? Ito ang kwento ng isang gusaling minsang naging saksi sa kasaysayan ng isang bansa. Tara sa Old Leyte Provincial Capital. Kumusta mga katripa? Welcome sa panibagong video. Nandito na tayo sa pamunuan sa lalawigan sa Leyte, na isa sa pinakamakasayasayang gusali dito sa Leyte. Tara, simulan na natin ang pag-iikot. Isa sa mga nakakabighani sa akin pag-usapang gusali na ginawa pa noong mga panahon ng digmaan o nakatayo na bago ang digmaan ay yung mga detalye na ginamit. Tulad nito sa harapan, may makikita tayo na agila na nakatungtong sa isang bilog, o posible ba ito ay isang daigdig, o nakapatong naman ito sa isang kolom. At may makikita rin tayong leon yata to na may pakpak. Hindi klaro yung detalye kung ano naman yung nasa gitna. Siguro sa katagalan na ay medyo may natatanggal na mga uki sa bato. At may makikita rin tayong bulaklak. At dito rin makikita ang seal ng province of Leyte na may nakaukit na cross, isang barko, at sa ibaba naman ay makikita natin parang hugis ni MacArthur at isang barkong pandigma. Hindi na masyado matukoy kung anong mga detalye na meron na nakaukit dito dahil nga sa tagal na rin. Tara, lipat naman tayo. Sinimula ng pagtatayo ng gusaling ito noong 1917 sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano at natapos noong 1924. Dinisenyo ito ni Antonio Toledo, isa sa mga kilalang arkitekto ng bansa noong panahong iyon. Ang disenyo nito ay nasa estilong neoclassical, isang arkitekturang karaniwang ginagamit sa mahalagang gusali ng pamahalaan dahil sumisimbolo ito ng katatagan, kaayusan at kapangyarihan. At may makikita rin tayong leon na nakadungaw, at ito ay dalawang leon sa harapan at yung isa ay nandoon. Dito naman sa gitnang bahagi ay may isang natayog na flag
pool. At sa ibaba nito ay may nakatayo na mga kasing laki ko lang. Human size na mga posible ito ay isang guerrilla na nakipaglaban sa pangalawang digmaang pandaigdig. Ito ay yung sinasabi kong guerrilla. At ito ay isang sundalong posible ba to ay isang Hapones? At ito naman ay isang sundalo rin. Sundalong Amerikano ba to? Parang hindi ko na natutukoy dahil medyo di na nababasa yung mga nakalagay na mga simbolo sa kanilang mga uniforme. Kung nakikita nyo sa kasuotan ay parang katribo ni Lapu-Lapu. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, naging sentro ang Leyte sa isa sa pinakamahalagang yugto ng kasaysayan ng bansa. Noong October 20, 1944, bumalik si General Douglas MacArthur sa Pilipinas sa pamamagitan ng paglapag sa dalampasigan ng Leyte. Ang pangyayaring ito ang nagsilbing simula ng paglaya ng bansa mula sa pananakop ng imperyo ng Hapon. Makalipas lamang ang ilang araw, noong October 23, 1944, ang Old Leyte Provincial Capital ay naging pansamantalang upuan ng pamahalaan ng Commonwealth ng Pilipinas. Dito rin nanumpa si Pangulong Sergio Osmeña bilang Pangulo ng Commonwealth sa harap ni General Douglas MacArthur. Sa loob ng ilang buwan, mula 1944 hanggang 1945, ang gusaling ito ay naging isa sa pinakamahalagang sentro ng pamahalaan sa bansa. Bago natin ipagpatuloy ang pag-iikot ay may nakita akong isang historical marker. At base sa nakaukit dito sa historical marker na to na mula sa Philippine Historical Committee ay Capitol Building of the Philippines noong 1944 hanggang 1945. On the steps of this Capitol Building of Leyte was formally installed 23 October noong Oktubre 23, 1944, Sergio Osmeña as President of the Commonwealth of the Philippines by General Douglas MacArthur in the presence of cabinet men, liberation forces, and many others grateful people henceforth until 27 February 1945. This
edifice served as the Capitol building of the Philippines. Tara, balik tayo sa pag-iikot. Nandito tayo sa left side na bahagi ng Kapitolyo at makikita nyo ang isang kanyon at magkabilaan ito dito tsaka sa right side. Baka isa ito sa mga ginamit noong panahon. Dito pa rin sa left side ng harap na bahagi ng Kapitolyo ay makikita ang isang fountain. Sa fountain na to ay may 3 bata at parang eldest nila or babae ba to? Na nakahawak ng tabo at posible nandyan lumalabas ang tubig. At isang malawak naman ang makikita at nakaukit dito sa bandang ito. At may makikita na naman tayong isang plaque na ito daw ay yung first mass dito sa Pilipinas, celebrated at Limasawa Island, Leyte on March 31, 1521. Taken from Antonio Feta's account of Magellan's voyage around the world. May mga bahagi ng Kapitolyong ito na hindi na pwedeng pasukin. Kaya kung mapunta ka dito ay hanggang tanaw lang muna dahil under renovation daw ang Kapitolyong ito para gawing museo. At nakaka-excite na buksan ito ulit sa publiko. Lilipat naman tayo sa right side na bahagi. At ayos din yung nauna natin na pinuntahan dahil ito yung matagal na, mas naunang nangyari dito sa Pilipinas kaysa sa bahagi ng right side na isa sa mga sumunod sa pangyayari dito sa Pilipinas. Mapapansin agad sa harapan ng gusali ang matatayog nitong iconic columns o mga haliging may detalyadong disenyo sa itaas. Ang malawak na hagdanan at symmetrical na istruktura nito ay nagpapakita ng impluwensya ng arkitekturang kanluran na naging popular sa Pilipinas noong panahon ng mga Amerikano. Sa ceiling ay may makikita tayong bulaklak. Nasa likod ko naman ang kanilang bintana na nandito pa yung Capiz window na tinatawag, pero natabunan na ng pintura. Pero may nakikita ko dito. Yan. Ito yung dating
Ito yung walang pintura na kapis window. Malalaman mo yung grills kung ginawa pa nung unang panahon dahil wala itong winildingan na parte. Dahil yung mga dating paggagawa ng grills ay binibend lang to. Katulad dito, may nakita ko dito na gitling. At wala kang makikita. Dahil ito ay binend lang. At dun mo malalaman kung nung unang panahon pa ginawa ang grills na to. Dahil lalo na nung unang panahon ay wala pang mga welding machine. At may makikita rin tayo. Ito. Di ko lang alam kung ito ba ay isang torch or flor de lis. Noong panahon ng kolonyal at American period sa Pilipinas, maraming gusali ng gobyerno ang naimpluwensyahan ng European classical design at neoclassical architecture. Sa ganitong estilo, ang flor de lis ay ginagamit bilang ornamental detail, hindi lang dekorasyon kundi para ipakita ang classical elegance. At patungo tayo ngayon sa right side na bahagi ng Kapitolyo. Grabe. Na-amaze ako sa mga detalye ng Kapitolyong ito. At dito naman sa bahaging ito, sa right side na bahagi ng Kapitolyo, ay makikita naman General MacArthur. Ngayon ay patungo na tayo sa gilid naman na bahagi ng Kapitolyo at pinapag-iingat tayo dahil may mga aso na pag-alagala dito. At sana hindi tayo habulin. Nandito na tayo sa gilid at may makikita pa rin tayong isang ulo ng agila. Ay, dito tayo. At may makikita tayo dito na parang ulo ng agila, katawan ng leon, may pakpak ng agila pa rin. At sa gitna ay makikita ay isang espada. Sa espada nito ay may nakasabit na parang timbangan. Kumbaga, nagsisimbolo ng katarungan. Tara. Saunahan tayo. Nandito na tayo sa likod na bahagi ng Kapitolyo. At dito makikita mo ang text na justice. At base sa detalye na nakita ko, ayun, buti na lang. Ang babaeng ito ay nakahawak ng espada. Tapos, sa gitna ay may espada.
At ang babaeng ito ay nakahawak ng timbangan sa kamay. At dito naman sa logo, ayun nga, may timbangan din na nakaukit. At gaya ng sabi ko, parang nagsisimbolo ng katarungan. Itong gusaling ito ay posibleng buluwagan ng katarungan. Tara, lapitan pa natin yung likod. Dati ay naabutan ko pa tong nag-ooperate. Pero ni minsan, di ako nakapasok dito sa Kapitolyo. Tsaka, isa yun sa mga kinaka-excite ko na magbukas muli sa publiko at gawing museo itong Kapitolyo. Dahil yung mga artifact ay i-display din dito at masisilayan natin yung mga karampot na mga istorya nung panahong iyon. Tulad ng maraming makasaysayang gusali, hindi rin ito nakaligtas sa mga pagsubok ng kalikasan. Noong 2013, sinalanta ng Super Typhoon Yolanda ang Tacloban at malaking bahagi ng Leyte. Bagamat nanatiling nakatayo ang gusali, nakaranas ito ng pinsala. Makalipas ang ilang taon, muling nasubok ang tibay nito nang tumama ang malalakas na lindol sa Eastern Visayas noong 2019. Dahil sa mga natuklasang structural damage at para na rin sa kaligtasan ng mga empleyado at mamayan, nagpasya ang pamahalaang panlalawigan na ilipat ang kanilang pangunahing operasyon sa bagong Leyte Provincial Capital sa Palo, Leyte. Nung napunta tayo dito sa bahaging ito ng gusaling ito ay iba naman yung nakaukit dito sa gitnang bahagi ng bilog. At ito ang treasury office ng Kapitolyo. Base lang to sa nababasa ko at mga nakikita ko. Sobrang galing ng arkitekto na gumanap at naging bahagi ng makasaysayang gusaling ito. May makikita rin kayong isang statue na parang nakahawak ng palay. Ani, at wala na tayong nakikita na marker. Kaya hindi natin alam kung ano ang posibleng hawak o ikinikwento ng figurang iyon. Dito naman ay isang lalaking
nakakadena. Posible yung mga statue na ito ay bahagi ng treasury at itong lalaki na nakawala sa kadena ay bahagi naman ng Justice Building. Wala ring marker ito, kaya wala tayo mababahagi na tunay na istorya nito. Binabase ko na lang to sa obserbasyon at mga nababasang teknik ng mga arkitek kung paano nila ginagamit ang mga detalye sa mga building. Habang nakatayo tayo sa harap ng Old Leyte Provincial Capitol, hindi lamang tayo nakatingin sa isang lumang gusali. Nakatingin tayo sa isang buhay na saksi ng kasaysayan, isang gusaling nakaranas ng digmaan, paglaya, kalamidad at pagbangon. At bagamat hindi ito ang opisyal na tahanan ng pamahalaang panlalawigan, mananatili itong isa sa pinakamahalagang makasaysayang gusali sa Leyte at sa buong bansa. Ito ang Old Leyte Provincial Capitol, isang monumento ng katatagan, kasaysayan at diwa ng mga Leyteño.